kami idulot sa taong lumilimot, awa mo'y iulog, Panginoon, na pa sa amin, ika'y tanglang at siyang lakas sa pagbabago ng buhay. Halina na nanakop, pag-ibig mo sa midulot sa taong lumilimot, awa mo'y iulog. Mga kapatid, simulan natin ang ating pagdiriwang sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo, naway sumainyong lahat. At sumairin. Sa mga naririto po, gayon din ang sumusubaybay sa atin sa pamamagitan ng live streaming sa Facebook, YouTube, Twitter at TV Maria, magandang umaga po sa inyong lahat. At sa mga kapatid nating nasa ibang panig ng daigdig, isang mapagpalang araw po sa inyo. Bilang bahagi ng ating paghahanda at paghihintay sa Panginoon, inaanyayahan tayo din na masanay na mahanap at makita siya. Hindi lamang bilang dinadasalan natin at hinihinga ng panalangin sa simbahan, kundi nagpapakita sa mga biyaya at kabutihan na ating nasasaksihan at natatanggap sa araw-araw. Mga kapatid, tinipon tayo bilang kaanib ng angkan ng Diyos. Kaya dumulog tayo sa Panginoong nagpapatawad ng lubos. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag-anyaya ang mga makasalanan ay magsisi, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakaluklok ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming nasa langit, makaakyat nawa sa iyong kinaluluklukan ang aming panalangin upang ang dakilang misteryo ng pagkakatawang tao ng anak mo ay maipagdiwang naming nang may wagas na loobin sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo na po ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Ang ulilang lupain malaon ng tigang ay muling sasaya. Mananariwa at mamumulaklak ang ilang. Ang dating ilang ay aawit sa tuwa. Ito'y muling gaganda tulad ng mga bundok ng Lebanon. At mamumunga ng sagana tulad ng Carmelo at Saron. Mamamasdan ng lahat ang kaningningan at kapangyarihan ng Panginoon. Inyong palakasin ang mahinang kamay at patatagin ang mga tuhod na lupaypay. Ito ang sabihin sa pinanghihinaan ng loob. Huwag kang matakot. Laksan mo ang iyong loob. Darating na ang Panginoong Diyos at ililigtas ka sa mga kaaway. Ang mga bulag ay makakikita at makaririnig ang mga bingi. Katulad ng usa, ang pilay lulundag. Aawit sa galak ang mga pipi. Mula sa gubat ay bubukal ang tubig at ang mga batis dadaloy sa ilang. Ang umuusok na buhanginan ay magiging isang lawa. Sa tigang lalupa ay babalong ang tubig.
Ang dating tirahan ng mga asong gubat ay tutubuan ng tambo at talahib. Magkakaroon ng isang maluwang na kalansangan na tatawaging landas ng kabanalan. Ang mga makasalanan at mga hangal sa landas na ito ay di makararaan. Walang leon o mabangis na hayop na makalalapit doon. Ito'y para lamang sa mga tinubos. Ang mga tinubos ng Panginoon ay babalik sa Jerusalem. Masiglang umaawit ng pagpupuri. Paghaharian sila ng kabigayahan. Lungkot at dalamhati ay mapapalitan ng tuwa at galak magpakailanman. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang poong Diyos ay darating upang tayo ay tubusin. Ang poong Diyos ay darating upang tayo ay tubusin. Aking naririnig magmula sa poon ang sinasalita. Sinasabing niyang ang mga lingkod niya'y magiging payapa. Kung magsisisi at di nababalik sa gawang masama. Ang nagpaparangal sa pangalan niya'y kanyang ililigtas. Sa ating lupain ay mananatili ang kanyang paglingap. Ang poong Diyos ay darating upang tayo ay tubusin. Ang pagtatapatan at pag-iibigay magdadaop palad. Ang kapayapaan at ang katwiray magsasamang ganap. Sa balat ng lupa'y pawang maghahari yaong pagtatapat at ang katarungan na may maghahari mula sa itaas. Ang poong Diyos ay darating upang tayo ay tubusin. Gagawing maunlad ng Panginoong Diyos itong ating buhay. Ang mga halaman sa ating lupa'y bubungang mainam. Sa harapan niya, yaong maghahari pawang katarungan. Magiging payapat susunod ang madla sa kanyang daan. Ang poong Diyos ay darating upang tayo ay tubusin. Magsitayo po ang lahat. Kanyang hahanguin sa pagiging bihag natin. Alleluia, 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 Alleluia. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Minsan nang nagtuturo si Jesus, naroon din ang mga Pariseo at mga tagapagturo ng kautusan na mula sa mga bayan ng Galilea at Judea at sa Jerusalem. At sumasakan niya ang kapangyarihan ng Panginoon upang magpagaling ng mga may sakit. May dumating na ilang tao, dala ang isang paralitikong nasa higaan. Nagpipilit silang makapasok sa bahay upang mailagay sa harapan ni Jesus ang may sakit. Subalit, wala silang maraanan dahil sa dami ng tao. Kaya't umakyat sila sa bubungan at binutas iyon. Saka inihugo sa harapan ni Jesus ang paralitikong nasa higaan. Nang makita ni Jesus kung gaano kalaki ang kanilang pananalig, sinabi niya sa paralitiko, "Kaibigan, pinatatawad ka na sa iyong mga kasalanan." Sa loob-loob ng mga iskrib at Pariseo, "Sino itong nagsasalita ng kalapastanganan sa Diyos?"
Hindi ba't Diyos lamang ang makapagpapatawad ng mga kasalanan? Ngunit batid ni Jesus ang kanilang iniisip. Kaya't sinagot niya sila, "Bakit kayo nag-iisip ng ganyan? Alin ba ang lalong madali? Ang sabihin sa paralitiko, pinatatawad ka na sa iyong mga kasalanan? O ang sabihin, tumindig ka at lumakad? Patutunayan ko sa inyo na ang anak ng tao ay may kapangyarihan dito sa lupa na magpatawad ng mga kasalanan." At sinabi niya sa paralitiko, "Iniuutos ko, tumindig ka, dalhin mo ang iyong higaan at umuwi ka." Pagdakay, tumindig ang tao sa harapan ng lahat. Binuhat ang kaniyang higaan at umuwing nagpupuri sa Diyos. Nang gilala sila at tigib ng takot na nagpuri sa Diyos. Nakakita kami ngayon ng mga kahanga-hangang bagay. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo na po ang lahat. Muli po sa mga naririto, kasabay po ng mga sumusubaybay sa atin sa pamamagitan ng live stream. Magandang umaga po sa inyong lahat. At sa mga kapatid nating nasa ibang panig ng daigdig, isang mapagpalang araw po. Hinahanap ba natin at nakikita ang Diyos sa ating araw-araw na buhay? Magandang pagnilayan po ito bilang sa atin pong mabuting balita. Ngayon ay nakita natin ang isang pangkat ng mga magkakaibigan na sa kanilang kagustuhang makita at masaksihan at maranasan ang pagpapagaling ng Panginoon ay umabot sila sa puntong manggaling sa bubungan para lamang ilapit ang kanilang kaibigan sa Panginoon. At ang Panginoon na minamanmanan ng mga Pariseo ay nagpakita na ang higit na mahalaga ay ang biyaya at pagpapatawad ng Diyos higit sa lahat. Magandang tignan at simulan po natin yung ating pagninilay sa huling linya ng mabuting balita. Sinabi nila ay nakakita sila ngayon ng mga kahanga-hangang bagay. Nakita ng mga tao kung gaano higit na makapangyarihan o higit pa sa pagiging makapangyarihan yung pagiging maawain ng ating Panginoon. Ang tanong sa atin, ganoon ba tayo? May pagnanais at matinding kagustuhan na makita ang Diyos sa ating buhay. Marami sa atin, alam natin, nasa utak natin na ang lahat ay bigay ng Diyos. Pero paano ba tayo mamuhay? Minsan, pumupunta lang sa Diyos, nagdadasal lang kapag may kailangan. Minsan, ang Diyos na iipit sa apat na sulok ng simbahan. At ano ang ibig sabihin ko dito? Paglabas dito, namumuhay ng parang walang Diyos. Namumuhay ng makasarili. Ang batayan ng pagpili sa buhay at pagpapasya kung ano yung makabubuti sa akin lang. Pero ano ang imbitasyon ng Panginoon? Hanapin at hanapin at hanapin siya sa ating araw-araw na pamumuhay. Na makita sana natin na yung mga magagandang bagay na natatanggap natin, iyong mga mismong kahit mga hamon natin, sa lahat ng ito, nakikiramay at nakikiisa ang Diyos sa atin. At paalala ang ating mahal na pong Jesus Nazareno. Kaya nga po, nakikita natin siya sa harap ng simbahang ito. Sugatan, daladala ang krus. Isang paalala na sa kanyang, na ang Diyos ay kasama natin sa mga pinakamababang punto sa ating buhay. At hindi siya humihiwalay sa atin.
Kaya sana tayo hindi rin humiwalay sa Kanya. At magandang batayan po yung nabanggit sa unang pagbasa. Magandang pakinggan at pagnilayan. Ihanda ninyo ang daan para sa Panginoon. No, ito rin po ang pinangaral ni San Juan Bautista sa ating mabuting balita kahapon. No? Ibig sabihin, bigyan natin ng espasyo yung Diyos sa ating buhay. Patagin, punuan ng mga lubak, yung mga bako-bako, tanggalin. Sa ibang salita, sa madaling salita, tanggalin natin yung mga humaharang sa atin para makita at masaksihan ng biyaya at kabutihan at presensya ng Diyos sa ating buhay. Ibig sabihin, sana hindi natin aksayahin yung mga oportunidad na binibigay sa atin. Minsan kasi, binibigyan natin ng pansin yung hirap ng buhay. Pero nakakalimutan natin, may mga oportunidad yung na binibigay ang Diyos sa atin para umunlad. Tayo ba pinagsikapan natin yun at sinipagan? Sinisisi natin yung mga galit na natitira sa ating puso sa mga kapwang nakasakit sa atin. Pero pwede naman nating piliin na magpakabuti sa ating sarili. No, kung hindi lang hanapin yung, kung hindi man hanapin ang ibang tao na makatutulong sa atin, ay yung hanapin sa ating mga puso yung kakayahang magpatawad. Minsan sinisisi natin yung mga sugat na dala ng nakaraan. Pero hindi natin binibigyan ng pagkakataon na tanggapin din na kahit sa lahat, sa kabila ng lahat ng mga pagkakamali, may kakayahang magpakabuti, may kakayahang magsimula muli. Minsan binibigyan din natin yung bigat ng sarili nating mga problema, pero hindi natin nakikita na may ibang tao na maaari nating damayan at may kakayahan pa rin tayong pakitaan sila ng kabutihan. At magandang simula po yun para makita at maranasan ang kabutihan ng Diyos sa ating buhay. Kaya sana po sa pagpapatuloy ng banal na misa, hingin natin yung biyaya na makita at maranasan ang Diyos. Na huwag tayong, o yung ating pagtingin ay huwag nating hayaang maharang ng mga bagay na makapagpapalayo sa Diyos sa atin. At sa pagpapatuloy ng araw na ito, tanungin po natin, saan ba ako inaanyayahan ng Diyos na makita at mahanap siya sa aking buhay? Mahal na pong Jesus Nazareno, turuan mong makita kayo sa iba, makita kayo sa aming mga karanasan. Maawa ka sa amin. Magsitayo po ang lahat. Taglay ang ganap na pagtitiwala, mga kapatid, ng mga kaibigan ng lalaking paralitiko, manalangin tayo para sa paggaling at pagkabuo ng tao sa mundo. Panginoon, pagalingin mo kami. Panginoon, pagalingin mo kami. Ang simbahan ng Diyos, naway patuloy na kumilos upang matupad ang mapanligtas na misyon ni Kristo sa pamamagitan ng pagpapatawad ng mga kasalanan, manalangin tayo. Panginoon, pagalingin mo kami. Tayo naway laging handang magpatawad sa iba dahil sa pagkaunawang tungkulin ito ng lahat ng sumusunod kay Kristo, manalangin tayo. Panginoon, pagalingin mo kami. Ang mga taong wari bilanggo ng kanilang pagkamakasalanan, naway makatagpo ng tunay na kagalingang espiritual, manalangin tayo. Panginoon, pagalingin mo kami. Ang mga may sakit at may kapansanan, naway makatagpo ng ginhawa at pag-asa kay Jesus na nagdusa para sa aming lahat, manalangin tayo.
Panginoon, pagalingin mo kami. Ang mga namayapa na ay mapatawad nawa sa kanilang mga kasalanan, manalangin tayo. Panginoon, pagalingin mo kami. Sa katahimikan ng ating puso't diwa, ay alay natin sa Panginoon ang ating mga panalangin, gayon din ang mga panalangin ng mga taong mahalaga sa atin. Isama na po natin sa ating mga dasal, ang mga frontliners na lalong-lalo na yung mga nahahanap at tumutugon sa Diyos sa mukha at sa anyo ng kapwang nangangailangan at hinaharap sila sa kabila ng panganib na ng buhay. Manalangin tayo. Panginoon, pagalingin mo kami. Ama naming nasa langit, pinasasalamatan ka namin dahil sa pagpapatawad sa amin ng iyong anak. Naway kami rin ay makapagpatawad sa lahat ng taong nagkasala sa amin. Idinadalangin namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiupo na po ang lahat. Alay namin sa iyong pagdating, kabutihan, pag-asa, mga pusong tapat. Samo namin ay iyong tingin, galak at kapayapaan. Nawa ay kamtin. Magsitayo po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama namin lumikha, tanggapin mo ang aming mga alay na ikaw ang nagbigay. Magdulot nawa ito ng gantimpalang kaligtasan na ngayon paman ay amin ng pinakikinabangan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumaiyo inyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo ang aming Panginoon. Siya'y isinugo mo upang matupad ang iyong magandang balak para sa lahat. Hindi niya ikinahiyang mamuhay ng mahirap upang mapakisamahan niya kaming matapat. Siya'y naging hindi na iba sa amin upang maitampok niya kami sa iyong piling. Sa kaniyang lantarang muling pagdating, ang pakikisama niya ay puspusang magniningning at ang pangako niyang kapanapanabik ay inaasahan naming lubos na makakamit. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. O sana sa kaitaasan, pinagpalang na paririto sa ngalan ng Panginoon. O sana sa kaitaasan, magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman, nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kaniyang pinasalamatan, iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin.
Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig. Kaisa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming na himlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, ng kabiak ng puso niyang si San Jose, kaysa ng mga apostol ni San Juan Bautista at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesukristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumairin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Mga kapatid, ito ang Kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaaniyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen.
na nga ng mundo. Hirap, sakuna at lungkot, kaya sama-sama tayong manalangin, dahil darating na ang Pasko. Panginoon, halina at pumarito ka, sagipin mo ang bayan, ikaw ang pag-asa. Gabay ng mga mahihirap, Panginoon, iligtas mo ang iyong bayan. Di ba't kay saya dapat ng Pasko, kung bawat pamilya ay buo. Kaya't idalagin natin ang bawat tahanan bago sumapit ang Pasko. Panginoon, halina at pumarito ka, sagipin mo ang bayang, ikaw ang pag-asa. Gabay ng mga mahihirap, Panginoon, iligtas mo ang iyong bayan. Panginoon, halina at pumarito ka, sagipin mo ang bayang, ikaw ang pag-asa. Gabay ng mga mahihirap, Panginoon, iligtas mo ang iyong bayan. Panginoon, iligtas mo ang iyong bayan. Iksitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, mapakinabangan nawa namin ng aming pinagsaluhan upang sa aming paglalakbay dito sa lupang papanaw, aming mapanaligan ang iyong pagpapalang pang magpakailanman sa pamamagitan ni Yeso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon. At sumain rin. Magsiyuko para sa pagbabasbas. Mahal na po ang Yesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan sa pamamagitan ng bendisyong ito. Naway maalaala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalay nawa tayo ng ating makapangyarihan at mapagmahal na Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa,
Humayo kayong taglay ang pag-ibig at kapayapaan ng ating Pong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Magandang umaga po sa inyong lahat. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin, pinipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sa gisag ng aming kaligtasan.